Good day po sa lahat. Ayan. Eto tayo sa beach. Kasama si Team QQ. Ang dating recipe ni Pare. Ngayon na mamayagpag siya sa kanyang Facebook page. Team QQ. Follow. Follow nyo. Matutuwa kayo sa mga niya, video. Ang dami niyang followers. Ayan. So, i-flex lang namin o share ko yung lugar na napuntahan namin. Diyan sa may Binalabak, Bagulatao, White Pebbles Beach Resorts. So, ganda niyan. Diyan daw sa likod ng mga bato na yan, sa kabila, meron daw diyan falls. Pero hindi namin tinangka na puntahan kasi syempre nakakatakot. Ang hirap kayo umakyat dyan, taas niyan. Kaya dito lang kami. Yan, kaya yan, minakita kayong konting ganyan. Galing yan din doon sa falls na sinasabi nila. Siguro maganda sana yan kung napuntahan. So, yan ang grupo ni Team QQ. Ang kanyang mga alagad. Ayan. Maganda po rito sa beach na to na napunta namin. Kasi, bukod sa tahimik, ang ganda ng ambience, ang linaw ng tubig, talagang hindi siya lalabo. Magkakaroon ka ng peace of mind. Ang linaw ng tubig, kitang-kita mo yung mga bato sa ilalim. Kaya nag-enjoy ang lahat dito mag-swimming. Kasama namin mga bata. Ayan. So, yan si Team QQ nag-content sila ng niya sa Facebook page. So, i-follow nyo siya. Makita nyo ang kanyang page. So, yan. Eto, hindi ko alam kung anong plano nitong mga binatilyong ito na kasama ni Team QQ. Yan yung kanyang mga QQ boys, QQ guys. Ayan, mukhang nagmuni-muni pa sa taas. At mukhang may pinaplano siya. So, panoorin natin. Samahan nyo ako kung anong mangyayaring mga gagawin nila. Kasi isa rin akong walang alam. At nagbibideo lang ako sa kanila. Kasi maya ligo na kami. So, ayan na guys. Watch and see. Watch na see pa. So, ayan. Hopefully, mag-enjoy kayo. Ayan, mga bata. Makukulit yan. Yung isa dyan, anak. Uy, tumalon siya. My goodness. Oops. Tumambling din yung isa. Talaga naman. Nung panahon, nagagawa ko yan. Char. Pag naliligo kami sa dati, bata pa ako. Ngayon, mukhang di na kaya. Nanginginig na yata ang tuhod. So, ayan, abakan natin siya kung anong gagawin niya. Oh my God, my God, my God. Oh, look. See? Ayan ang Team QQ, kung ano-anong naisipan nila. So, masaya silang kasama, lalo na pag sila. Masama-sama silang team. So, ayan, nais ko lang naman na ipakita sa mga kapwa ko Bicolana. Excuse me. Bicolano. Itong aming isa sa mga resorts dito sa aming lugar. Ang ganda ng nature dito, no? Ang ganda, oh. Kaya naisipan kong i-share. Oh my God. Sorry. Ayan, naisipan ko siyang i-share yung video namin. Ang ganda ng mga bato rito, puti. Brown yung
buhangin. Tapos puti yung mga bato. Ganda. Ayan yung asawa ni Kyo. Naka-red. Asawa ni Kyo. Kung makikita nyo, ang tubig niya sobrang linaw. Galing kami dyan sa gitna. Tapos, dala namin salbabida. Ang pamangkin ko. My God, nakita ko talaga may coral dyan. Bandang, doon sa malalim-lalim. Nais ko nga sanang bumaba doon sa salbabida. Kaya lang nakita ko yung parang alalaki ng tipak na bato. Yun nandoon. Tapos doon, parang doon nakakapit yung, yung coral niya. Tapos may mga isda. My God, kitang-kita mo as in kita talaga siya. Sobrang linaw ng tubig. Natakot lang ako eh. Plano kong kumuha ng coral. Takot lang ako kasi, syempre, sa laki ng mga pagkabiyak niya, parang yung may biyak ng mga bato. Tapos parang nakabukas siya. Takot ako maipit ako doon eh. Maipit yung pa ako pag bumaba ako, mamaya hindi na ako makaahon. So, hindi ko na inaisipan na bumaba. Nag-enjoy na lang ako sa katitingin sa kanila. Sa mga coral at saka yung mga isda. Ayan, tingnan mo, nagtatampisaw ang aming baby. Kitang-kitang tubig ang mga bato. Ang ganda talaga siya. Hindi siya ang kagandahan kasi siya, sobrang linis. Kasi yung dito, pinapanatili talaga nila yung kalinisan. Kaya wala kang makita kahit anong plastic dyan nalilipad-lipad. O yung mga bunot ng nyug, wala. Talagang clear siya. Kaya ang tubig sobrang linaw din. Eksakto naman yung pagpunta namin dyan. Pagpunta namin, siya, makulimlim lang. Tama lang yung panahon. Umuulan siya, slight. Pero, ang galing. Hindi malamig. Tama lang. Kaya nga yung mga bata nagtagal sa dagat. Tuwang-tuwa silang maligo. Ayan, kita niyo mga bato. Para kayong nasa aquarium. So, sana magustuhan niyo itong munting video. Please follow my channel, Paris Babcock. Thanks for watching mga lalabs. Ayan, sana naman nakadulot ako sa inyo ng konting kasiyahan. At yung may planong mamaligo, punta nyo sa mga kababayan kong Bicolano at Bicolana. See ya! God bless us all!